inaasahan sa parokya. Una, ang magandang samahan ng bawat isa sa atin na wala pong kahalong kaplastikan at pag-hipokrit. Yung iisa po tayo sa lahat ay sa gawa, sa salita, siyempre sa mata ng Diyos, iisa po tayo. Kaya dapat magkaisa po tayo. May katekismo sana para sa mga bata sa bawat barangay, sa aming barangay. Father, yung libreng kasal sa mga nag-i-live-in, sana ipagpatuloy po natin. Okay, pagkakakitaan ng mga pamilya, ng mga kapuspalad, na mayroon sanang livelihood project sa ating mga barangay. Pagtulong sa mga out-of-school youth para hindi po sila mapunta sa masamang bisyo, sa addiction. Dali, nanginginig na ako. Okay, pagtulong, libreng pag-aaral, isisyon na impnompisahan ni Father Apa, natuloy po sana yung pagbibigay ng scholarship sa mga batang kapuspalad na gustong mag-aral sa college. At isang beses na misa sa aming barangay, sa isang buwan. Minsan sa isang buwan. So, ang pangalawa po, what are my evaluations of the parish? Ano ba ang aking evaluation sa parokya? Ang negative side, huwag sanang suplado ang parish fees. Okay? At ang positive side, babaan naman nila yung bayad ng confirmation, baptism at bayad ng kasal. Diba? Okay. Father, wag niyo akong okay. So number 3, ano ang inyong may papayo sa parokya? Meeting every second Saturday of the month para sa mga BEC na yung iikot si Father sa bawat barangay para i-meet tayo. Hindi lang tayo mga BEC or members and officers, kundi buong barangay natin para naman ma-meet nila ang ating parish priest. Okay, ang number 4, ano bang inaasahan ng parokya sa amin? Sa aming barangay, meron na po kaming ginagawang activities, which is iniikot ang Mama Mary sa bawat pamilya once a month. Pero dahil